Ganda ng ano, oh. Yeah. Dali na. Saan si class step 2? Kaya sabi ko, ikaw din, di ba? Doble kain ko siya. Doble kayo. Hindi ka na pwede mag-checking. Sabi na, dyan na yung nakasain dyan eh. Yeah, may takip si Mayon Volcano. Nagbalikan din tayo dati ng aeroplano, no? Hmm. Dami pa. Nanay, sanay dito sa ate yata. Oo. Ayaw mo, may Mayon Volcano. Tayo first time dito, no? Ito, likuran. Likuran pala. Wala Laki ng aeroplano. Okay lang, hindi natin aeroplano. Kapit-bitan, kapit-bitan. Ikaw na maghanap para dito pala tayo. BNC. Saan? Pagkita dito rin po siya. May may kasal daw po siya bukas. Sa gitna ako. May papasok pa eh. Ay, hindi. Hawakan ko pa. Hindi na. Hawakan ko pa. Klase ko po siya. Kasi may maano. Okay na yan. Kapag ganun? Yes. Tapos ako nagsabi. Yan. Okay na. Thank you. So, nang pala tayo. Okay, dito. Ano po, mga 1C, yung ano sa 50 million kamukha niya. Cabin lights will read you. Warning lights are found in your service panel. Papunta pa kayo ng Tagaytay? Ano na tayo pumunta ng Green Hills na? Tingnan natin.
Kasi maganda panahon, ano? Kaya. Prepare for takeoff. Ladies and gentlemen, the fasten seatbelt sign has been switched on. We are anticipating air turbulence. Please remain seated with your seatbelt securely fastened and avoid using the lavatories at this moment.
Thai Philippine Airlines welcomes you to Manila. Local time now is 4 minutes past the hour of 6 in the evening, and the date today is 4th of December 2023 on a Monday. Please remain seated with your seatbelts fastened. to 35, you may now leave your carry-on baggage and prepare to disembark. Uy, Manila na ulit. Manila lang Nasa yung Manila papaya. ulit kami. Ano yan? Oo. Magandang nasa terminal to tayo.